Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i sa inyo ang sentimento o reaksyon ng mga men and women in uniform sa Armed Forces of the Philippines, both active and retired, sa nangyaring palpak na rotation and resupply mission sa West Philippine Sea. Kaya gusto ko mo na nga uh, remind na meron tayong uh, backup channel, the general's perspective. Ang link ng channel nito na nasa description box ng ating video. Paki-click lang para makasubscribe kayo. Uh, in case lang na mawala itong channel natin, magurgor, mahak, kagaya ng nauna yung aking the general's opinion, na nahak kaito last March. Eh mabuti na lang may alternate o may pupuntan tayong platform para tuloy-tuloy ang ating pagpapahayag ng ating mga opinions. Okay, gusto kong i-share sa inyo ang viral post ng isang uh, Marine General, si Brigadier General Orlando I. E. De Leon. Okay, ka, ito yung kanyang uh, post sa kanyang uh, Facebook account kapon. Sabi niya. The question to tungkol ito kay 'di ba sinibak nila si Vice Admiral uh, Alberto Carlos ng Westcom at pinalitan ng bago si Rear Admiral uh, Torres Jr. Uh, Arnolfo Torres. So ito uh, ang uh, post is uh, Ang, ang title niya is Anger Brewing Kumukulo ang galit ng mga ibang kasundaluhan Bakit? Ito The question to ask to the chief of staff and his board of generals and the department of national defense is Why was Vice Admiral Alberto Carlos Westcom team removed and disrespected for performing more than 20 successful rotation and resupply missions from January 2022 to March 2024? While no one is getting the axe for this recent epic failure or fail. Meaning yung uh, I think June 17 na palpak na resupply mission sa uh, Ayung Insul na kung saan walong sundalo natin, na uh, sailors natin ang nasugatan yung isa na putulan ng dalire na walang tayo ng walong armas at napahiya tayo ng gusto so ito tanong daw para sa sa starting from the DND the chief then board of generals the chief staff bakit hindi parusahan bakit hindi i-relieve itong Westcom, bagong Westcom chip na grabing pagkapalpak. Epic fail, failure. Yung si Vice Admiral Carlos, kung meron mang tension nung panahon niya, hindi katulad ng tension ngayon. Malapit nang nagkaputukan eh. So, 20 successful missions panahon ni Vice Admiral Carlos. Nung dahil lang sa isang phone call, recorded phone call, uh, sinibak siya na unceremoniously. Pinalabas lang na personal leave, kailang hindi, sinibak eh. So yun, nagtatanong nga lang naman, <laughs> itong kilala ko itong si retired uh, General De Leon, classmate ko ito sa ano? Classmate ko ito sa Command and General Staff Course noong 2003. May prinsipyo yung uh, Marine Officer ito. Uh, noong nga panahon ni President Gloria Macapagal-Arroyo, ano siya, nag uh, sa salita pa, kaparehas silang dalawa ni ano, may paninindigan ni Medal of Valor Award ni Colonel Ariel Kerubin. Basta tama, ipinaglalaban at kaya ito, nagbo-voice out ng uh, opinion si General Orlando De Leon. Okay, basahin natin ang mga comments ng mga sundalo retired and active. Oh, si Professor Malo <laughs> uh, nagbigay ng comment, sabi niya, The question is quite valid and until now the commander in chief presidente has been silent. No troops visit, no comment and no ironclad clad posturing. Ano? Bakit tahimik ang commander in chief? June 17. June 17 nung nangyari. Eh nung una nga lang yung lang balita na gentleman's agreement nag-comment na siya na worrisome. Ito pa kaya? Uh, muntik nang nagkaputukan. Tapos sobrang tahimik. Bakit wala nang ano? Wala na siyang salita. So, sumagot si General De Leon kay Professor Tique, sabi niya, "My guess is they are now in a quandary on how to temper the anger." The next Aurora mission is very critical. Tama. Natataranta na sila. Uh, kasi alam nyo yung mga Navy sailors natin, yung Navy Fragmen. they're one of the best. Well trained yun. Yun po ang katumbas ng Navy SEAL sa US. Pina-escort sila. Kailang siguro. With a very specific instruction na do not fire ganon o wag kayong uh, mag-escalate ng tension kaya pagdating ng mga Chinese Coast Guard na itak ba o palakol baton wala lang pinagpapalo sila walang magawa yung mga Navy fragment natin Special Operations Group and I'm sure masakit sa kalooban nila yung nawalan sila ng armas hindi pwedeng i-surrender mo yung armas. Malala nyo sa Golan Heights ba yun? Noong 2015, ang chief of staff noon, si General Katapang. Uh, yung ating mga UN uh, contingent doon, army soldiers, napalibutan sila ng Syrian troops. Pinapasurrender yung armas. Merong isang bansa, ah, hindi ko na makakatandaan yung bansa, sinorender talaga ang armas. Ang ating mga sundalo, no way. Ah, tapos ang instruction din ng uh, AEP leadership, make a way for you to escape, do not surrender. Ay talaga, hindi nag-surrender yung uh, mga Pilipino sundalo. Humanap ng paraan, pagdating ng gabi, tumakas sila, dumaan sila sa napakaraming landmines. Inaiwasan nila yung landmines hanggang naka-extricate. Hindi nila isinurender ang kanilang mga armas. Dahil nakakaya, yung sundalo ka, isurender mo, makumpis ka yung armas mo ng ibang nasyonal. Ganon. Ganon ang saloobin ng ating mga Navy sailors na wala man lang kalaban-laban, nakunan sila ng armas, nakakahiya. Kaya ito yung sabi ni General Del De Leon na sentimento na anger is brewing, kumukulo ang galit ng ating kasundaluhan dahil sa napaka, uh, I don't know, uh, ambigus. Uh, walang klaro na ano kung gera, eh, gera na lang. eh Bakit ano? Ang Chinese Coast Guard o oh, itong Chinese Maro. Hindi hindi sila nagdala ng armas, pamalo lang. <laughs> Tapos tayo nagdala ng armas, ayun napilitan na ano, eh, ang policy ng uh, Philippine Navy, do not fire. Uh the first shot, uh, first shot shall not come from the Philippine side. So anong mangyari? Ano na lang. Kahit palupaluin tayo, ganun na lang. Kaya tama, very crucial ang next uh, rotation and resupply mission. Anong mangyari? So hanggang ganyan na lang ba? Kung sabi saya, gidaog-daog, yapak-yapakan na lang ta. Eh hanggang kailan? Makapagtiis ang ating mga Navy sailors. Eh may hangganan ang lahat. Kaya sana ayusin nila itong ginagawa nila dahil... Uh, kawawa ang ating mga Navy Sailors sa uh, Coast Guard personnel sa ganitong nga uh, ginagawa mabuti pa panahon ni Tate Digong diskarte okay? walang nawala na ating teritoryo kailang less tension so sana maiwasan ang kaguluhan